Ayan. Ngayong hapon, sasaglit kami muna sa charts dito sa St. Vincent Church sa Bayambang, Pangasinan. Ayan, nakikita niyo ba yun? Yung church ng St. Vincent. Pasilita dito sa Bayambang, Pangasinan. Tara. Ang ganda ng view. Oh, ang ganda ng view dito sa Bayambang, Pangasinan. Ang St. Vincent Church. Ayan. Ayan, oh, papicture ka muna sa kanya. Doon sa karami dapat eh. Oo, ayan. Pinindot mo? Dito. Ayan. Nandito kami ngayon sa St. Vincent Church sa Bayambang, Pangasinan. Ayan. Ayan. Nakikita niyo. Ayan. Ito ang paligid ng St. Vincent Church dito sa Bayambang, Pangasinan. Hindi ba? Napakaganda. Ayan. Papasya na kami. Magsisimba muna ako. Mananalangin at pagpapasalamat sa buong magkako na binigyan ng magandang biyaya, magandang kalusugan, at nilayin niya kami sa anumang kapamahatapak-mahatan, lalo na sa mga car-accident, ng dahil sa kay Lord, niligtas niya kami, nakarating kami ng Walhati dito sa Pangasinan Province, sa Tarlac Province. Ayan. Ano ba na? Pindutin niyo. Ayan. Mananalangin muna tayo. At kung ano prayer charts dito sa Bayambang, Pangasinan. Ayan. Dito tayo magpapasalamat sa buong may kapal. Tara. Stop muna. Ang ganda, diba? Ayan. Thanks, St. Vincent Ferrer. At nadalaw namin ang iyong St. Vincent Shrine dito sa Bayambang, Pangasinan. Kami ngayon ay uuwi na sa San Carlos, Pangasinan. At magpapahinga ako sa aking rest house dito na aking itinatago sa San Carlos, Pangasinan. Kaya, bye-bye! St. Vincent Ferrer!
Basista Market. Ayan. Tara, punta na natin ang mga sabi dito. Ayan. Basista Market. Ito may mag-deliver. Pagkasilan pa rin ito sa Basista Market. Ayan, andito na tayo sa palengke ng Basista. Hindi deliver na natin sa mga salon. O, di ba? O, palengke ng Basista Market, Pangasinan. Tara, sundan nyo. Ayan, o. Ang naman namin dito sa Basista na may order na 1 gallon. Ayan. Ano masasabi mo sa Kera Gloss? At lagi kang bumibili ng aming produkto. Ito ay maganda. Ayan. Maganda at sulit sa mga customer. O, di ba? 3 taong na po siyang gumagamit ng Kera Gloss product dito sa Basista Market. Sa kanyang salon, ang Paula Salon. Ayan. Kaya, ano pang inaantay nyo? Gayahin na rin si Paula dito sa palengke ng Basista na gumagamit ng the original Kera Gloss product. Ayan. O, ayan. Ako, mahalay ngayon yan ha. Payola, benamanog ka. O, ayan. Andun na si Ana, no? Stop. Ayan. Dito naman tayo sa Susana. Susan Salon. Beauty Salon. Ayan. Ito ang owner. Oh. Ayan, oh. Ayan, umorder siya ng Kera Gloss 1 gallon din. Gamit din nila dito. No? Ayan. Ayan, oh. Tingnan mo si Ma'am. Si Ma'am Susan. Ayan. Ito ang pisa niya. Oh, nakita mo. Ang aga-aga. May costume niya. Major agad. Kaya may panghatag sa kanyang, alam mo na, pamilya, mamayang hapon, ganyan. Ginagawa niya ngayon, napukulay siya. At tapos ng kulayan, susundan niya ngayon na Kera Gloss. Ano susunod mo? Kera Gloss. Oh, Kera Gloss daw. O, diba? Kera Gloss dito siyang gamit nila Ma'am Susan dito. Kaya, thank you very much sa patuloy na paggamit ng Kera Gloss product dito sa inyong salon, sa Susan Salon, Basista Market. Ayan, kaya punta kayo dito. Naku, napakagaling yung hairdresser ng ating napakaganda at maganda pa. Kaya swerte ni Ma'am Susan. Ayan, focus mo si Ma'am Susan. Siya ang CEO at owner ng Susan Beauty Salon. Ayan. Kaya ano pa inaantay nyo? Punta na sa Susan Beauty Salon para ang mangyari, kumanda kayo ng todo, gagamitan kayo ng kulay, gagamitan kayo ng iba, plus, Kera Gloss, product na yan. And then, ito in-order ni Ma'am Susan. O, nakita mo yan? Ayan, di ba? Kaya, magmadali na. Punta na kayo ngayong araw na ito dito sa Susan Beauty Salon. At magpaganda. Malapit na ang Christmas. Wala nang pandemic. Wala nang face mask. Tinatapon na yung face mask na yan. Dahil wala nang pandemic. Kay Bongbong Marcos. O, ayan.
Tagal na. Masisira yan. Ayan na, nandito na kami sa San Carlos, Pangasinan Sea. Ba't tinutulak? Walang gas. Malamang. Tayo. Pigi diretso. Parang nag-iba. Paano nag-iba? Malayo pa naman talaga tayo. Ay na, solid north. Ayan. Dito na kami ngayon sa San Carlos. Ayan. Banikid. Ayan, ang Solid North. Terminal ng Solid North. Dito sa San Carlos, Pangasinan. Ayan. Bye, ni ex-mayor Soriano. Ayan, ang San Carlos. Yan. Ito na kami ngayon sa Riverside. Ayan. Lola mo. Batak. Hindi ko pinapansin. Batak na batak. Ay! Ayan. Yan, nandito na kami sa Barangay Riverside, San Carlos, Pangasinan. Dito na kami sa aking rest house. Si Bossing. Boss JB. Hello. Ayan. Hi. Ayan, ano, natatanaw ng rest house ko. Ayun, no. Oh. Yan, nandito na kami sa aking rest house. Bawal na tampong marami yan ah. Tagal na. Masisira yan. Ayan na, nandito na kami sa San Carlos, Pangasinan Sea. Ba't tinutulak? Walang gas. Tayo. Pigi diretso. Parang nag-iba. Paano nag-iba? Malayo pa naman talaga tayo. Ay na, solid north. Ayan.
Nandito na kami ngayon sa San Carlos. Ayan. Panikit. Ayan, ang Solid North Terminal ng Solid North dito sa San Carlos, Pangasinan. Ayan. Bye ni ex-mayor Soriano. Ayan, ang San Carlos. Yan. Ito na kami ngayon sa Riverside. Ayan. Lola mo. Batak. Batak na batak. Ay! Ayan. Yan, nandito na kami sa Barangay Riverside, San Carlos, Pangasinan. Dito na kami sa aking rest house. Si Bossy. Boss JB. Hello. Ayan. Hi. Ayan, anong natatanaw ng rest house ko? Ayun, oh. Oh. Yan, nandito na kami sa aking rest house. Ayan, nandito na ako ngayon sa aking rest house. Nakasit na ba? Stop po muna. Halika doon ka doon sa rest. Ayan na. Andito na ako ngayon sa rest house ko. Diba? Papahinga kami dito ngayon. Dito kami matutulog ngayong gabi. Alas 5 na pala. Mamaya magpapahinga kami. Dito kami matutulog ngayon sa aking rest house. Diba? Ayan. Papahinga muna kami dito ngayong gabi. Magpapahinga. Matutulog. At bukas ng umaga, pupunta naman kami ng La Union. Pupunta naman kami sa La Union. Titignan ko muna, pupunta ako. Baka marumi na naman. Alam mo naman yung mga dito na mga pinagbabantay ko. Dito nag-iinuman. Ayan. Nakikita mo ba yan? Yan, diba? Ayan, nandito naman yung liit sa ating rest house. Diba? Ayan. Dito kami magpapalipas ng gabi. Ngayon, bukas ay pupunta kami sa La Union, Pangasinan. Ayan. Dito kami mag-stop over ng gabi. Ngayong magdamag. Ayan. Sige, papahinga na muna ako kasi pagod na ako sa deliver ng The Original Keraglas product dito naman sa buong Pangasinan ngayong araw na ito. See you next video tomorrow para masalabanan tayo. La Union naman ang punta natin bukas. Bye mga ka-FB! Don't forget
like, share, and comment sa aking YouTube channel, ang The Original, The Official Keraglos page at channel. Bye!